Guys, Nag-vlog. ngayon pala may ano pala ako guys, nagbukas pala ako ng cellphone na ito ang ano ba ang tawag, dapat cellphone kasi cellphone naman ito. Ito pala ang aking mga kapatid. Ayo. Hindi mo ba gusto makita ka sa Facebook? Magsalita ka. Huwag kayong magbisaya. Ito mga ito ang pamangkin ko. Ito siya. Hoy, Angel, mag-hi ka. Ikaw tayo, humarap ka. Kaya ba ito? Hindi ko ganahan niya ka magtagalog. Tignan nyo sila guys. Lahat sila. Iwan ko para silang iwan. Nahihira nahihiya sila. Sabi ko nauulaw. Tignan nyo guys. Uloy na lang, di kasi tinitingog pa. Ayan sila guys. Pati magluto ko. Ayan guys. Sige, ayun na pala guys. Sige, salamat.